Sa Ebo dengan cuci badan dia. Si Unique. Unique ang pangalan nito. Dahil unique ang mukha niya. Gusto siyang maglaro. Yung kapatid niya doon. Gusto niyang kumagat. 2 months pa lang ito. Ang edad niya. Ang pangalan niya si Unique. Maliit pa si Unique. 2 months pa lang ang niya. Kangkang pula siya. Pareho pala sa kapatid niya si Johnny Boy. Gusto niya kumagat yung kamay ko. Nahawakan niya yung phone. Nahawakan niya yung phone. Ay, si Unique. Gustong-gustong siyang maklaro. Dahil maliit pa. Yung mga pusa basta maliit pa, gustong-gustong nilang maklaro. Kagaya ni Unique. Gustong-gustong siyang maklaro. Tingnan niyo ang mukha niya. Maganda yung mukha niya. Unique ang mukha niya. O, dyan. Hinahawakan niya yung camera. Ina-flashlight niya. Ina-flashlight niya yung camera. Si Unique. Eto si Unique. May cutie cat. Ginawa niyang flashlight yung camera. Hinahawakan niya kanina.